Hello! Hello! Ngayon po is araw na ng Huwebes. Bukas is Biyernes. So, gagawa na tayo ng soup. So, nakahanda na ang lahat. Ito yung papaya. Pampakinis ng ating pesnge. And, meron ng kumukulo akong tubig. Tapos, ito na, ilalagay ko na lang siya. Ito pala po yung para sa, sige, yung dry ang lalamunan. Yan po, isasama ko siya sa papaya soup. Ayan. Magsisimula na tayong maglagay sa ating kasirola. Papaya. Nakalimutan ko ang pangalan nito. Panang manok. Ginger, peanut. Ginger, peanut, and black eye bean. Yan, black eye peas. So, yan. Kumukulo na po ang ating tubig. So, magsisimula na tayong maglagay. Na ito na yung ginger. Ilagay ko na yung peanut. And next ko na yung para sa dry ang lalamunan dyan. Kaway-kaway. Ito yun. And next ko na yung papaya. So, ang papaya, hindi ko na siya hinati kasi madali siyang maluto. So, ganyan lang siya. Half. Ilagay ko na. Dan. Ito na yung isa. Matamis yan kasi madilaw na konti. Manibalang ba? Sino nakakaalam ng manibalang dyan? Kumaway po at sumayaw tayo. Ito na yung next na yung paa ng manok. Para sa ating mga pampakinis sa ating balat. Kung kikinis pa ba. Kasi hindi ko alam ba't maitim na yung paa. Yan. Tapos na siyang i-blanch. So, ilagay na siya dyan. Hindi nakalimutan kong bilangin. Basta, kakain ako ng marami niyan. Paa ng manok. Ang daming tubig ay. May kasama pala siyang leeg. Dahil ang ulam namin tonight, isang buong manok. Alam niyo ba yun? Maglilitsyon ako ng manok. Ayan. Pag hindi litsyon, siguro adobo. Isang buong manok na adobo. Last one. Yun. So, yun na po lahat. Lulutuin ko yan ng 1 oras. And pagbalik galing sa tutor, i-reheat ko lang siya ng 30 minutes. So, 1 hour and a half only. Kasi madali lang siyang maluto. Yan. Maraming tubig. And maraming sabaw. So, yan po. Takpan na natin ang ating chicken feet soup. Chicken feet papaya soup for Chinese. So, ayan po. Ayun lang. I-flex ko lang aking soup for tonight. Ayan. So, takpan na natin. And hintayin natin kumulo. Ayan po. Silipin natin kasi kumukulo na siya.
Dan. Oh, kita niyo po, ang tubig is naglalaro na. Hahay. So, yan. Diyan ako mag-i-start bumilang ng 1 oras na pagkulo para i-off ko na yung kanyang saksakan. So, yun lang po. So, yan. Bye-bye. Maraming salamat. May papaya chicken feet soup. Delicious. O, yun po. Bye-bye. Maraming salamat. This is Lynn Kabangon. Para po maging updated kang palagi sa akin, tusukin nyo lang po ang aking mahiwagang pangkalimbang para makita nyo po ulit ang susunod kong yugto ng buhay ni Inday. Yun lang po. Bye-bye. Thank you.